Welcome sa aking channel, Bicolanong Leas. For today's video, i-share ko sa inyo ang aking nararamdaman. Parang tinamaan po ako ng chickenpox. Kahapon, bago ako maligo, nakita ko may mga butlig-butlig akong ganito. Yan. Tapos dito sa may likod ng tenga. Tapos dito sa may scalp. So parang sinambahala ko lang. Pero bago ako matulog kagabi, masama na po ang aking pakiramdam. Yung tipong para kang lalagnatin. Tapos masakit ang ulo, sumasakit ang katawan. Alam niyo, para kayong tatrangkasuhin talaga. Tapos naman pagising ko nitong umaga, parang bumuti yung pakiramdam ko. Pero ang napansin ko naman is dumarami yung mga yan. Nako, masamang pangitain yan. Kasi wala akong naalala na nagka-chicken pox ako ng bata ako. Ano ba yan? Sa ganitong edad pa? Mas worst pag sa ganitong edad. Mas mabuti pag bata. Yun ang alam ko. Tapos pinatingnan ko rin sa asawa ko dito sa likod ko. Tapos dito sa scalp. Yan. Tapos humiwalay muna ako ng kwarto sa kanila kasi may bata. Baka mahawa. Tapos sabi nila pag may chicken pox ka daw, parang ang kate na pakiramdam. Sa case ko po, wala naman ako nararamdaman na kate or kung ano. Ang meron lang talaga ako ngayon, buti na lang meron yung Biogesic galing Pilipinas. Meron kaming natabi. Yan. Actually ako, tinignan ko yung temperature ko, it's 37.7. Kaya yung pakiramdam ko ay mainit talaga. Kaya uminom na ako ng gamot. At sana itong kung chicken pox naman to, sana hindi alam niyo yun, yung tamahan ako masyado dito sa parting to. Siyempre yan naman ang pangarap natin sa tao. Okay lang sana sa katawan, pero alam ko hindi natin matatakasan niya kung chicken pox talaga to. Pero pinapanalangin ko. Tapos tumawag na rin kami sa aking doktor. Sabi niya tatawag daw mamaya mga alas 5. Meron pa akong 2 oras. Yan, hintay. Yun. Ay, ang hirap. Ganito, yung parang nilalagnat kang hindi mo alam. Kasi sa workplace ko, wala naman akong katrabaho nagkaroon ng chickenpox. Sabi daw, dapat 2 weeks. Wala naman akong maalala. Kasi 2 trabaho ko. Wala akong maalala. Anyway, hihintayin ko yung tawag ng doktor ko. Sinid na ng asawa ko yung mga sample picture para matingnan niya. Parang chickenpox nga talaga. Ina-assume ko na chickenpox nga po talaga to. No, nakakaano lang na ganito. Ay nako. Imbes makalabas tayo, kasi ang title ng vlog is Bicolanong Layas. Makagala o layas tayo ng layas pag may oras para ipakita ko sa inyo ang ganda at pangit siguro ng nasa labas dito sa Canada. Ngayon, sana gumaling agad. Kaso, pangalawang araw ko pa lang. Anong magagawa ako? Bali, may iniinda pa akong isang sakit yan. Ipopost ko rin yung kung ano. Kaya parang ngayong February, parang napakamalas ko. Bakit ganito? Ano yun? Ang sama. Pinagsabay pa. Pinagsabay pa tong dalawang nararamdaman ko. Masama na nga pakiramdam ko nung isa. Mas nauna yun. Hanggang ngayon. Tapos ito pa, sasabayan pa po ng chicken pox. So yung kung may manunod ng video ko, i-comment nyo kung ano pwede kong gawin. Anyway, tumitingin naman ako sa Google kung anong mga remedies niyan. Pero pahinga, syempre, para hindi ka makahawa, dito ka lang sa bahay. Kumain ng sapat. Kaya para makabawi ang katawan kung chicken pox naman to. Nako, yan katulad yan.
ba? Yan, may lumalabas. Kanina wala yan. Nako. So, yun po. Tingnan ko kung makagawa ulit ng video bukas. Kung yan, baka rumami na. Sana hindi. Baka lumabas masyado dyan. Naku, sana wag. Okay, salamat.